Kasi doon po gumaganda yung hangin. Ang Mayon Volcano ay puputok na rin. Hindi? Level 2 na eh. Sa Mayon. Oh? Oh, grabe naman pagsasabay-sabay na, no? Yan, kung may mga kilala kayong dito nakatira na hindi nila alam, pakishare na lang po para malaman nila na ganito po yung sitwasyon yan. Lumilindol po, oh. Lumilindol po ngayon. Kada po lilindol, may lulutang po diyang makapal na usok na kulay itim. Meron nga Mayon pare ngayon. Part po yan ng kuwan. Part po yan ng paglindol, yung mga lumalabas na yan. Wala nang putok ng bulkan. Nandiyan ang parka. Naka, hayop na yan. Baka lusawin lang sa loob. Nandiyan ang parka. Tamoy lunod na yung kasama sa alikabok. Hindi pa siya ang umuna. Nalunod na sa alikabok. Yan o, patuloy pa rin pong lumilindol dito. Maya po. Tapos kung mapapansin nyo yung ulap na yung usok pala na lumalabas sa mismong bulkan po, oh. May itim tapos medyo makapal. Tapos po yan, ang hangin yan ay papunta ng Agoncillo yan. Kumakalat po yan, oh. Wala po kayo makikitang parang isla dyan sa may parte ng Agoncillo maliban dito sa may Subic. Yan na lang po nakikita natin yan. Yung mga parteng Manalaw na yan, wala, hindi sila makita, oh. Nakakaramdam po kami ng mga pagyanig po dito sa atin. Yung bahay nyo naman te, okay naman. Kanina umaga nung nag-live tayo, marami namang tao dito lumabas. Yung pala marami din nagpaiwan, hindi rin sila umalis. Grabe yung lupa. Nararamdaman namin habang nakaupo kami dito sa tabi. Talagang kumukurog-kurog siya. Tapos biglang lilindol. Tapos makakita ka ng usok dyan na lalabas na makapal. Karo may play pre, sabi mo yes. Research. Yung mga nakatira sa parteng Agoncillo po, yan. Huwag nyo na po munang magplanong umuwi dahil po dyan po pumupunta lahat ng mga alikabok. Mapuputi na nga po yung puno kanina nung medyo luminaw. Yan, kung makikita nyo po yung tuktok ng bulkan dyan, ewan ko lang kung kaya nyo makita. Yan, nakikita nyo po yung mga abo na naipon sa tuktok. Medyo makapal na po yan. Tapos walang tubig dito sa atin, sa San Nicolas wala. Walang kuryente, walang tubig. Kaya mahirap dito. Hindi natin alam kung hanggang kailan to magloloko.
Sabi kanina sa balita nung taga ron na nakausap namin, lahat daw po ng mga hayop dyan sa part ng bulkan na yan, wala na pong buhay, mga nawala na po. Di sila nailikas. Mga baboy, mga baka, kabayo, kambing. Lahat po yan nawala. Nyo, makikita nyo, kapal na ulit ng usok nyo. Makakapal na ulit. May mga tao naman dito paunti-unti. Kaya mga nagpaplano pang umuwi, ayan, lumilindol na naman. Bug bug bug. Huwag na po muna kayong umuwi at garni lang po madadatnan yung eksena. Tutunga nga kayo dito, wala naman po ditong makakain. Wala pong tubig, walang ilaw. Kaya kung palagay nyo nasa ligtas na po kayong lugar, huwag na kayong umalis dyan. Yan, kanina pa po kami nag-aabang. Tapos may mga dadaan po mga ganito, mga walang hiya, oh. Kita nyo naman. May slide ka sana, puta na mo. Piste ka. Dami na nga gabok. Pausok ka pa. Kaya yung mga nakakaranas po ng ashfall na tumigil po sa mga oras na ito, asahan nyo po mga maya maya o pagdilim magkakaroon po yan ulit. Dahil hindi pa rin po tumitigil ang Bulkang Taal sa pagluluwa ng abo. Ang gagawin? Grabe, oh. Tuloy-tuloy pa rin siya naglalabas ng usok. Yung likod ni Tol, inupo na para patas sa mata ng masa. Tira Brigada. Thank you, Brigada Mike Salgado sa report na yan mula dyan sa may Bulbok area, Batangas City. Ito, dyan sa Lipa. Ay, nako, sabi nila ni Garing Lahara. Tapos po hindi pa po tumitigil yung paglindol. Maya't maya po lumilindol. Minsan po magkasunod pang lindol. Pagkatigil po ng kaunti, dadagungdong na ulit. Para hindi naman masayang yung pagod nyo. May galing pang gabi, di ba? Tulog eh. Kuskos, pagkatapos Saglit lang, bandaw, dumating kayo. sikit ng likod. Yan, patuloy pong pumuputok yan. Kada pagyanig po ng kaunti, may lumalabas po dyan makapal na usok. Ibig sabihin sumasabog pa po siya.
Hindi lang po natin makita yung mga apoy-apoy kasi nasa likod po yung mismong crater niya. Nasa likod po ng bulkan na yan. Yung nakikita nyo parang may tumutubo-tubo lang na ulap. Ganyan po yan. Lilindol tapos may tutubo po dyan parang usok. Kaya po yung mga nagpaplanong umuwi dyan, wag na muna po kayong umuwi kasi gantong eksena lang po madadatnan nyo. Wala pong ilaw dito at wala rin pong tubig. Sa mga gusto makita yung part ng Agoncillo, yan po. Yung bandang dulo po. Yan. Doon po pumupunta yung binubuga ng bulkan. Kung papapansin nyo, yung ibang puno halos maputi na. Tad-tad na po siya ng abo. Yan o, lumilindol na naman po. Lakas. Kung gusto nyo po makita mga itsura namin ngayon, nandito kami, nakatambay po sa tabing dagat. Yan po, mga naka-face mask po kami kasi po mabaho po yung amoy. Saka medyo po masakit sa mata yung hangin dahil kuha na may mga kasama pong alikabok. Yan, tropa ko si Baring Dad. Natataranta na yung mga ibon eh. Upo lang kami dito mula umaga, nagmamasid. Teka, matigas ba itong puta? Malambot ah. Delicates pala inaapakan ko. Balin sa sayaw yan, di ba? Nasa na taas banda. Yan o. Mga paraning na sila eh. Mga banda. Ayun, nalindol pa rin. Diba, mas kitang taan. Kung sa inyo may Anlitex, kami Anlilindol. Minuto. Bagsik ka rin chinalis mo. Bakit lang. Upang ka lang. Bilis. Yun o, may mga bala naman sa likod. Makabot na bagsik. Bisa mo. Yung isa kanina yung sa una kong live, no? Yun talaga, no? Sabog talaga. Bandod ka lang. Yes. Yun na siya, nandun na yun. Sa pinakataas na yun, yung sabog na yun. Ang laki naman ng ano ng ano. Malahalata mo na ano eh, abo yung ayun. Mm. Lalo yung ito. Habang ho nalindol, ito ho ang pwesto namin. Bangin. Bangin. Isang hakbang lang. Nasa bangin ho kami ngayon. Diba? Hindi bagsik. Mahulog ka na, ikaw na una. Dami pa rin tao sa baba. Mga nakasasakyan. Pwede, isa pag-rescue na bangka. Pupunta na natin yung isang ano eh. Ay, huminto. Grabe yung sila. Oh. Ayan. Sa iba, napapagalaw sa lindol eh. Ako nga rin. Natataranta na yun ngayon. Basta, doon kayo sa amin, kulong namin. Yan o, hindi na po natin nakikita yung part ng Agoncillo. Saka yung part ng Bulkan halos. Ang nakikita na lang po natin yung umaakyat na uso kasi bumababa po yung mga ash po niya. Mababa po. Hindi po siya tumataas ng atmosphere. Ang tinatamaan po talaga niya yung mga parteng Agoncillo po ngayon.
Nakakatulog yan. Yung mga epekto. Yan yung mga tao dito. Nag-zombie na content. Nakakatulog yan. No? Puro lupa. Malupa na yung damit, malupa pa yung ulo. Ganyan po, kaya wag nyo na po balakin umuwi dito kasi ganyan lang din po sasapitin nyo. Mamumutila ang mga balat nyo. What's up guys? Ay, na yung puti. Ayaw nga. Yung sa Parang cement. Ay, lagi. Ayun o. Pag na. makaangat. Eh, susum ko. Pag ikaw tumaas dyan, ano kaya? Sa likod lang mapapansin natin na sumasabay. Ay, meron. Dito, ano yun eh. Hindi na makita eh. Hindi nakita sa atin. Pero yung likuran kita. Pero na naman paagat na bago. Nalindol na. Hindi na talaga rinig yung ano din sabi. Hindi nalindol. Eh, paagat na naman na bago. Albiruto po yan. Hindi naman yung mga dahon ko. Hangin lang yun. Oh, wala naman saan nakakaramdam ng hangin. Tay, Ano na, hindi mo siya iiwan. Kaway ka na lang sa taal. Ay, iiwan. Hindi mo pala siya iiwan. Na ano, tumigil na. Kasi may bago uling patasa sa gilid. nga. Ang dami naman. Nakailang sabon. Ilang sabog pa angat ng pa. Nga, kung tatanungin nyo kung lumilindol pa po dito, maya't maya po lumilindol. Tapos parang mga tumutubong usok na yan. Siguro po nagkakaroon po na explosion sa loob. Kaya po nagpa-process po siya ng lindol. Yan, tapos may mga walang hiya pong hindi nakakadam ng alikabok. Yan, sinasaboy po sa atin. Para mamutay din yung mga balat namin. Yan oh, lakas na naman oh. Wow. Parang hinuhuka yung mga tiyan pag lumilindol. May kuryente sa kanila. Magaling pa doon, may power. Datin wala. Nga. Sabog pa rin siya ng sabog oh. Yan oh. Lakas ng sabog niya. Saka Kaya dyan sa mga, ano, babiglang lumindol ng malakas eh. Pangat na sa ako. Wala pa tayo sa oras dito. Oo, inaangat ng hangin yung ano. Ang daming ibon na natataranta. tao. Kapit na po sa ulo, kapit sa mukha, kapit sa braso, kapit sa binti. Kaya kung nagbabalak po kayo umuwi, wag na po. What's up guys? What's up madlang people? Yan ang lagay dito. Yan, inulit ko po yung mga part ng agonsilyo pong yan oh. Hindi nyo po yan makikita kasi po parang nagsisiro visibility sila. Yan na. Gawa po nung yung ashfall po eh medyo mababa po. Mababa rin to. Saka yan, ito pa po, meron pong dadaan tutubi. Tutubi, sasabuyan kami ng lupa. Ayan, yes. Putang ina. Ayos. Hindi. 4, 5, 6, Yan ang tatama yung bilog no? Pakita-kita talaga natin yung bilog. Ayun, tigawa yun. Tigawa yung pagbabasa mo. Ay, sumano na yung pumapaling ng hangin ko. Pumapaling na nga. Papunta na nga rito sa atin. Nakikita na natin yung ano eh, yung hiwa. Yung hiyo. Ayun na. May hiwa na eh. Tignan mo kayo dyan. Ayan, maganda, buo na oh. Ang linggo yan. Grabe yung mga tutubi pag dumadaan, hagot. Pag 5 yan, ayan na yan. Oo. Baga-baga na yan. Pero yung kaninang madaling araw, naglabas na naman ng laba. Sa lindol oh. Walang minuto lang pagitan lindol. Bumaba na ang
Di pa rin. Hindi pa rin yata ang tubig. Parang liwanag sa langit. Mga banda. Po, update po sa Taal. Latest yan. Latest update yan. Taga ba ka dyan sa doon sa taas? Tuloy-tuloy lang ang buga niya ng ano, Ban, para ng maliban. abo. Dyan sa taga mo doon sa tuktok. Tik, Lupit niya sa tuktok. Parang si Quinton. Ano lang, Ban? Papansin niyo yan. Diyan mo. Mababa po yung ash fog na kuan na lumalabas sa bulkan. Yan. Eh. Mukha siyang ano eh, mukha na siya electronic. Siyempre, meron Nakikita nyo po, pupunta na po sa amin yung lupa, tatago na namin ang aming mukha. Nakakapuwing po, masakit sa mata. Holy shit. Di naman pakali mga ibon kasi puro lindol na yung nangyayari. Hindi pa nasisita si mga unggoy. Isa ba na nakikita ang unggoy ito? Lalindol na naman ako. Minuminuto lindol sa amin. Shout out sa mga media kung gusto niyo magandang view, punta kayo dito. Bugsik, may natawag ka nila. Pero dito din, may media dito. Kitang-kita rin yata. Mababa po yung mga ash fogs na yan, no? Nasa surface po siya ng tubig. Bumababa po siya, hindi po siya pataas, pababa. Alas 3 na madaling araw yun. Tatawagan ko na si Kat, wait. Tapos tuloy-tuloy pa rin po nagbubuga ng abo yung bulkan. Lumilindol po, tapos yan, bubuga sila ng maitim na usok. Alright, lumindol na naman. Nawala. What's up, madlang people at sa inyo mga horado? Ay, kamusta ka dito? Ay, kamusta ka na ba? Kaya ka umakyat sa mga puno? Ay, unggoy. Aray ko. Nakakalma na. Naikot na naman ang hangin. Hindi talaga natigilin dulo. Kasi hangin naman yan. Lindol ulit. Oh, Oo nga, lindol na nga. okay. Dito kayo, kuya dito. Yung iba, natain ng madaling araw ng alas 4 na tapos nakaregin. Sablay-sablay na sa bola. Dirk, dala mo yung bola? Hindi. Ano mo, kalbo? Hindi naman. Shoutout po kay Jason X, ang batang hamog. Ay, Idren, dala siya. Ang hangin po ay pumipihit papunta sa amin. Papunta na ulit dito, tatago. Mindol lang malakas. Hindi naman ate. Hindi ako sa eskaluwag. Baka Mababa po yung ash, oh. Mababa po yung ash fall, mga kaibigan. Oo, isang unggoy. Sumunod pa. Babalik. Ito ng tubig. Kung mapapansin nyo po, hindi po nakikita ang agonsilyo. Matatakpan na po siya ng ash fall. Tapos dito medyo nararamdaman na po namin kasi pumipihit na po yung hangin papunta dito sa San Nicolas. Tapos may dadaanan naman po tutubi. Ayan po, mga tutubi. Oh, tubi. Nagsasaboy ng lupa. Yung mga nagbabalak po umuwi, wag na muna po kayo umuwi kasi wala pong kuryente dito, saka wala rin pong tulo ang tubig.
Maya din po lumilindol dito tapos naglalabas na may itim na usok yung mismong crater ng bulkan. Minuto lang pagitan ng lindol sa amin. Okay, andito mo yung ano, abo. Grabe, halos di na po makita yung pulo oh. Saka yung agonsilyo, di na po makita. May konting part pa po tayo ng nakikita dito sa may bandang Subic po. Yan, kita pa po yung dulo. Pero yung mga part ng iba pa, yung mga bilibinwang na yan, mga banyaga po, hindi na po kita. Tapos yung mga part po ng nasa may... May diyaw. Yung kita naman sa balyon. Baliti ba ito? Eh, marami na pang naman. Oo. Pero mo. Lakas ng tulog niya. Saan ang sasabihin mo? Kung kahapon nakikita po natin pataas yung mga usok niya, ngayon po hindi. Mababa po yung usok niya. Pula ito ah. Pakalat po, hindi po siya pataas. Pula ito. Laba pala. Hindi ito. Pula. May pula. Oo. Ayan, nandito na. Grabe, ganito po kami mawala ng mga hanap buhay dito ngayon. Wala kami mga trabaho. Nagmamasid na lang po kami sa mga nangyayari dito sa paligid, sa mga sa bulkan na yan. Kung ano yung mga activities niya. Dito sa may parting makulot po, sa may Cuenca, meron po siguro mga kaunting ashfall po yan. Pero hindi naman po kasing lala ng kagaya dito po sa may parting part ng ano, sa may mga paagonsilyong yan. Yung part ng Bilibinwang na yan, Manalaw, Buso-Buso. Tsaka yan sa medyo part na Subic na yan, halos hindi na rin po namin makita. Dinner. Dinner na. Hmm. Grabe, usok ko. Sa ngayon hanggang dito muna po tayo at hindi na po kaya ng aking mata, masyado po mahapdi. Pupunta muna po ako dito sa aking mga kasama. Masakit po talaga sa mata yung alikabok na ano dati. Toxic. So, yung sa baba wala na. Nabalot na ng abo. Kabit ko tayo daw sa tigara kagalit eh. Brown na lahat doon ng mga bubong. Ayan, pabalik ng isang rin. Ayun. Isa doon pala. Ako mapapan... Pumunta ang aming team Hindi sa ko ano. alam kung kita yung bangka na pabalik-balik dun sa ano. Doon sa pumunta ang aming team sa ano. Bago kayo no. Doon naputok pa. Pabalik-balik. Dahil marami pa rin tao yata dito sa mismong ano ng Taal. Baba. Bilis mo naman na iban. Ayan, tandabang sabi niya. Ano sa gilid halatang abo no. Kulay gray na eh.
Dami nga daw patay na isla. Pag sabag, may lindol. Mga bakit pa pala dito sa mga... Nangigiran nga daw sa kalbis na agad nila. Ay, yung bangka na isa bumalik. Ay, yung sabi mo. Nag-rescue yata yan eh. Bumalik ulit. At tumidilim na rin po ngayon yung kalangitan dahil po sa sobrang dami ng usok na binuga po nito. Sige guys, mag-update po ako within an hour. Pambaleta, Batangas po. Keep safe pong lahat. Thank you. Sa bahay. Agilo, dalawa sa baba. Yung isa Oo nga, yun o. Oo nga, yun o. Naginit ka tubig? Naginit ka tubig? Ulo naman
nito eh. Nakamas na nga eh. Tara na nga. Tatlo na agila. Tara na. Oo, ang kanina pa yan eh. Nasa taas na. Ayun na, taas na yung pinaka-puso Kayo dun sa pinakababa. Ay, apat to. Yung isa. yung nabalot na Nakakasalat, tumakas. ng abo. Pinakanama mo. Grabe mga ibon. Sinabasan na. Hindi, yung kayo lang nila dere yan. Ano, pataas no? Sabi niyo, pinakababa kayo. Pinalindol daw. Pinalindol. Ano, nalindol na naman. Oh, aray. Huwag kayo dyan sa masyadong unahan at baka biglang gumuho. Subukan naman to. Ilo, palapit ng agila. Talaga na ito kung sinasabihan eh. Kuhain tayo. Bumaba ka na. Teka ho, at tama na at masyado nang malakas at kami nasa bangin. Tara na kayo. Baka kami madamay pag gumuho. Ito ang pwesto namin ho, bangin na. Yan, mamaya uli. Let's go to the house. And Mamaya uli. Uwi muna at masyado nang malakas ang lindol. Siya, ang buong. Yan.
Hindi natin sa timil na akong gamit. Ang dami nga nasama doon sa ating pulso. Hindi nga sila ni parang na diwang-dawang ano. Hunday? Hatak na lang. Kali. Yan. Pag nandun, tignan niya, lakas niya. Grabe nga Paling lang ng hangin yan eh. sabi ni Kamara. Kung walang hangin yan, tuwid-tuwid yan. Katuwad ka ako. Ang dami palang laman ng puso ng mundo. Yan. Kaya pa tatawag. So, nakakita pa dalawa. Dito pa din. Cellphone. Live pa. Oh, pare, kasama pa kayo. Kasama. Binumura na nga ng mga ano yan. Mga viewers. Kayo nga, ikaw nga kumanta ng pabumbaw. Hindi mo alam lang. Ay, mapabumbong ni ko ito. Wala ka naman dito, kaya wala ka naman dito. Wala ka naman eh, alam ko meron sila nakatapos na pero dati umuusok na ako, nag-alburuto na ako, kaya balita. Ngayon wala talaga. Kaya ang daming namatay dito. Ang daming ang bahay dito sa dito. Ano sabi ko? Matagal na sinunod sa tangahan nila. Natulog sila sa pagkita. Mayayari yan. Pag yan umuba lahat, yari sa media. Kaya mayayari yan. Subak nila lahat ng Duterte. Kami ng taga rito. Hindi namin alam na magkakagap. Hindi nga. Wala silang Hindi naman maamoy ang asupre dito, doon lang yung banda. Gawa amihan. kawawa dyan. Yung may negosyo, maraming saan. Patayan. Isda kaya yun?
Titignan daw kung buhay pa ba o hindi. Kaya pupunta daw kami dyan. Titignan kung matutuloy. Yan, 2 bangka gagamitin. Ano sir, camera mo, karon. Kita mo sir? Saka white lang. Ito lang kita? O, hindi kita. Hindi kita yung pinamaba? Ano tayo, BCBN? Ano ba sir, BCBN? Ha? Ano makakita mo sir? Ano kaya kapares kaya yung pinatubo? Hindi kaya? Water stick, nadapunta ko rito, kala ko, ito, yung pala yun. Pwede ako yan. No, yung pala. Dito, binibigyan tayo doon. Kala ko, ito, yung pala yun, ano? Yan, pumutok ulit. Nakita nyo? Yan, pumutok ulit. Kabila. Kaya nga yan. Ang ganda. Ito to bare. Ayun o. Oo. Bago o. Hindi kayo. Siyempre, tututukan nyo. Pag nagsimatay daw tayo, sisi daw ang gobyerno. O nga, no? Hindi ba yun? Ano yan? Lumingin daw, no? Oo. Napapunta ko niya. Ako, hindi ako. Yan. Wait, tiga. Mia, si Jima? Ay, sila daw doon sa Talisa. Hindi daw mo sila makalampas ng kwat. Ayaw po. Yati. Galing kami sa Laguna. Tapos, tututin lang natin namin. Ano pala? Hindi lang namin. Hindi, yung nalala lang. Kahit ko parang ito, hapon na lang namin dyan. Sirik. Magluto at gawa ng iyong kuya. Ang mga yan. Wala naman. Di na. Sumakay si Padjot doon. Ay, doon pupunta ka doon. Ano ko kanya sumakay ka doon? Sirik eh. Dami daw kanin. Ay, kaya nga. Pag-ulan. Ay, yan ang putay. Ano? Ano na niluluto eh? Pag naulan. Hindi na nasa kanin. Oo. Pero wala nang... Bakit wala Ano nang ay mga pagpapangi ka? Wala nang mga sunayaw? Mahal. Mag-pitot eh. Lagi naman. Ay, kung kayo hindi pa nakain eh. Pag isinigang kaya, may lasa kaya. Gusto niyo sinigang? Doon na sa Nayo, sa atin, sa bayan. May sinatip ko pala daw kahit ni mga pera hindi na nakuha. Ay, maaari. Matira, Kaya matira. pa ni nasa liver eh. Matira. Nasa liver Ayan, yung sayang yung nilom ni Rape. May binili ng kabayo. Nag-ilom si Rape yata ng 200.
Hindi mo makikita yun. Hindi nila nakuha. Paano makukuha yun? Saan mo sasakay? Ano ba oras sila? Ano oras sila umalis? Sa bangka. Ay niya, ang kabayo wala sa bangka. Wow! Ay, inakaw. O di kay batak. Sakay sa balsa. Ang dami na raw patay na kuha, sabi ni Kaambay. Tapos ang iba daw yung nangkuha na sa tubig. Kaya nga sabi ko, yari kuha, kung nga rin hindi ganun. Eh puta na kami nasa balito eh. Ay puta, sabi ko, bakit lumakas? Wow! Malamit eh. Saan sila sa ninyo ano ba kasi na at tumuhuli na tatangat utang ina mo. Ano ninyo? Limit ng bangka eh. Humina na daw, tamang buo. Kanina yung puti pa, ngayon itim na na. Yung kawawa mga taga doon. Yung tahan. Malis na daw, di na daw pabuhan ka tangan. Doon, nakamuta ko. Kadrigan siya. Biminta, may gagawin ng pinta. Ala naman po na nito. Katangin mga rin. Walang huli. Ang dami, aruyo. Hindi pa niyo tinanggal eh. Tasin na natin na rin. Kaya nga. Ha? Tatas Oo nga, taasin na ang malaki. Aba, paanin mo pa? Hindi naman aalis. Ang malaki na lang ang inyong taas. Saan ka pupunta? Hindi kayo baka bantayan mo pagka minalutang na baka. Aso marami diyang lalangaw. Magagaling ang aso maglangaw. Oo nga. Sawa ng karne. Baka na doon yun, sa kabila. Wala na. Malayo Pag nakatawid ng bubuay. Hindi makakasurvive. Kawawa naman. Paano yung mga ano ka? Oh, ilan daw ang kabayo ni Rapay? 5. Walang nakuha? Wala. Paano? Hindi mo basta may kakarga ang kabayo pag hindi.
reporting yung pability ang yun. Sabi nung galing sa pulo, Wala pa lang namatay. Wala. mga kabayo laang. Sabi niya doon, dalawa daw, Wala. dalawa daw turista na sa loob daw naninigaw. Hindi na pwede malikod yan. Hindi ba malaman ng... Oo, hindi pa yun mabibilang. Ang confirm niya rin ko, nahulog na jeep sa Agoncillo. Nalilikas, hindi daw. Ay siya. Nag-aaway na naman kayo. Ano ang pati yan? Baka mamay kayo magsampalan ng bangaw. Birthday pa naman. Ha? Birthday mo ka? Ha? Sagot ko na ang isang Alfonso. Yan, laki ng birthday mo, pa-birthday. Ihipan mo na. Alfonso. Amang alak. Wala na sa parapan. Wala na. Abo? Tingnan mo na sa mga naman. Wala na sa labas na. Kadalang ng tao doon. Nasa po ka naman kakampiran, wala na. Ari hindi yung gagaya ng putok ng kami yung ibang bulo. May tubig! Saka hawa na. Kung ari walang tubig, yan ang delikado pag bubuga na. Ay, huwag kasi siguro. Yung lahat. Kung yan ay pagputok niya ng sinasabi pang inaantay na malakas, yan ay matira ang lupa niya. Oo, ubus yan. Bingkag yan. Ang matindi, ay arigay gaano ka, ari halimbawa, ari, yung ay kung yan kay aalsan gayaw, hindi umalsa na. Hindi pa nga daw. At saka may tubig. Kung yung walang tubig, maniniwala ka. Hindi makakaipon ng ilo. Hindi makakaipon ng kunya, hindi makakaipon ng ano, ng laba. Gawa na may tubig eh. Kapal lang. Naputik na mutay na nga, bulka. Kahapon pang, kanina pang madaling araw. Binumba ng. Mga kapal sa bubungan Ba't may nakakindat pa sa loob? Oo, may static pa nga yan. Maganda din yung mabumba ng amihan. Yung dapa. Putang ina. Sino? Lalo ang tagaraw. So, naka-print itawa na doon. Wala, nailitas na. Kaya yun, hindi na makita ang binitiyan mali. Oo, ang mga kambing nyo, kawawa. Kaya nga, yun nga ko. Kasi yung kami makasalubong dyan yung mga dalawang kambing na tigba 20 kilos, ano, 30 kilos. Oh, balik na katapad out. Ay, hindi gano'n makahinga din. Yan o, minaulpot na naman doon sa kabila. Nawala na yun na, Kahapaw. Saka hindi
Yung bubuga din ni Maykay. Hindi na natin ramdam. Nila. Kagabayan ako dyan. Ang lakas kagabay. Madaling araw, pinakamalakas. Uwi ng bubong. Uwi ng bubong. Sa hayop ng aso yung moment na yun. Mamagat ko ng Namamagat ng inahay. tangay niya. Tangay niya daw, kalitaw niya. Ano, tumimik na lang. Ay, kape pa tayo. Ito.
Pero patay. Ito. Patay. Sa maliit na ano? Kaya ba? Putos na yan. Sobrang kwan. Yan ho, ina ko po, Diyos ko, smoke. Pasensya na ho sa mga nasa likuran. Walang jawa lang hair. Oo nga boss, ghost town na talaga kung tutusin. Sobrang nakakalungkot pong isipin. Ng ating bayan. Kaya po sana po, magsama-sama po tayo. Pisyo, Diyos ko, na ano pa yata. Okay, diretso. worker. Diretso. Siya, pasisya kayo. You should stop. Ay, binubuhusan pala bintana. Ito. Ma'am, hindi na po namin magagawang stop. Sobrang nasa gitna po kami ng kapag ho kami bumaba. Baka hindi na ho tayo magpakilala.
sila. Nagbablog oh. Dito yan ay papapayo. Yung papayo dito. Mamaya hapon kayo pag ganun mahangin. Pag ganun. Lalo siyang naklabo. Ba't nandun ang clouds? Ba't nandun ang clouds? Galing sa dito. Kasi marami po sa nakadere. Parang tip. Parang tip po siya na meron po sa original kami yung nagbago kay original space. Sa loob. Ngayon ay nandun na kaldera.
Mayroon din. May gumagap silang pandin dyan. Wala lang ako yung mga pandin. Ay, ito ba ang parang may tao ko yun, nahilo ko yun. Ang hirap yan pag bumuho yun. Hindi yan, pag maging tubig na yung ano yung ganda na maging tubig yung tabunan. Parang may kape
What? How long have you been watching? From 7:30. How was it changed? There's no change. there's changes. But big changes, is it becoming more, less? Less.
Kaya ba may maririnig ka tubig? No? Parang may naragas ang tubig. Diba? Parang may tubig. Nag-rescue yan? Kanina pa yun, ang dami niyang mga yan. Pero yung mga bahay doon. Ahon yan hanggang doon sa ano, sa Sambong. Uniform sila ngayon. Yung kami nadaan ng mga ngampanya Oo. sa Sambong. Layo-layo.
Basta yung ano ng Highlands, yung resort. Palagay ko hindi rin papapasok ng mga. Ayun o. Doon siya nagpupunta. Lumiwaliwanag na doon. Alam mo, yan tubig. Tubig yan, may data yan. Kamay mo. Tinan mo, tapos iyaan mo sa mukha mo yung kamay mo. Yung bang, yung parang yung mamaya na pati nabulkan. Kaya namatay. Isla na lang ngayon. Tapos tiglat-lat yung bulkan. Nasa ilalim yung katawan niya kasi. Kasi kahapon yung puti pa sa wala. Lago na nila kung parang may bomba sa ilalim.
Naani sa ito. Alin? Bak na kamo. Kahapon ka pa ba dito? Ayan lang. Yung dalindol eh. Malakas naman dito.
Next,
Hi guys, this is me and Pat Biker. So welcome to my channel. So now we're covering the stage number. Hi guys, this is me and Pat Biker. So this is the closest place or location for our coverage for the Taal volcano eruption. Okay? So tune in to my channel and enjoy watching. Let's get on, guys. Hello mga kabayan, this is Philip Pat Biker. Nandito po tayo sa harap mismo ng Taal volcano eruption. At bayan po natin ang mga susunod na pangyayari pagsabot. Okay, let's get it on, guys. Kanina ang taas eh, parang kala mo hindi nakikita mo yung parang yung papak ng ano. Walang ugay. Walang ugay dito. Sabi mo, kulay brown na lahat. Nabasa yung unggoy. Ano pala ang dito sa kabila? Panabagi lang ito may Sa Batangas ngayon ng wala hapon nandito sa atin eh. Dami na kasi kayo. Wala ng hangin yun. Magaling yun. Sa kanila naman. talagang pinarami sa atin. Sa kanila naman. Sa atin.
Ako nga sa bawang ko ilagay. Ako nga nalagay ng bubayan. Ay, tanga.
Channel 7 nandun sa Kwan. Sa may City Market. Doon nakatipok. Ha? Ha? Hey! Pumuputok na kuya. Malabas na yung lava flow niya. The lava flow niya. Nakikita niyo. Nakita niyo. Akala ko nakikita niyo. Ganda ng pwesto mo rito eh. Yung Channel 7, ano din, ang layo. Sa may view deck, ang layo nila eh. Yung exit ng Santa Rosa. Ito kita-kita eh. Ano pong routers? Ayan. International. Ano ba yun? Naka-time lapse po. Monitoring nyo talaga sa mga pagkarik. Sila boss version. Time lapse.
bagsak ng buhangin na. Ngayon, sila naman ang yung Lima, yung Kalatagan, Asok Batangas. Ito, Laurel, di ba? Yes, Talisay. Ayun po yung Talisay. Ang ano po, ang agad sila. Hindi, yung agad sila. Matagal na dito. Nagkakaroon ako ng biyahe. Kalatagan, Libay. Dami nag-iibig. Meron. Sa Nicolas. Yan yung hospital na nagbabagsaan sa kanila. Kahapon dito yung mga Yung ba yung usok na yun? hospital yan. Yan yung buhangin na bumabagsak. Pag pumihit ang hangin, pag gano'n, dito na naman ang bagsak ng hospital. Taga dito sa Balkan. Hindi. Tumadyala ako para makita. Nagsintin ka eh. Oh, hindi nyo naramdaman yan? Naglalakad ako, hindi. Altitude 5 eh. Yung di ba yung paglindol niya pagkatapos pumulantit ng gano'n? Oo, ayun siya sabi ko sa'yo. Hindi nyo pa rin naramdaman yan. Lightning. Kahapon meron. Okay na lang. Sa gabi po kita yan. Meron pa rin po yan ngayon. Pero ano na siya sa mabuti? Ay, tuloy-tuloy pa rin. Active pa rin siya sa pag-gano'n. Kasi itim pa rin yung ano nyo. Tuloy-tuloy pa rin. Sa yung crater, meron din po. Umpisa sa kahapon. Ayun pa, may isa rin buo. Ayun, nakikita mo yung pwede. Ano ba yun? Isang buo pa rin, ano? Hindi yung... yung parang gano'n. Kala niya. Tapos niya itong ano yun eh, mahal na araw yun eh. Hindi pa siya na. Yung lingkod niya na sunod-sunod noon. Hoy, tara! Harangan lang tara! Oo, tapos itong lingkod niya. 200 plus. Tapos itong January. Kasi no, active pa rin talaga siya. Tingnan mo yung kapal ng ano niya. Nakuha na pa ako. Pataas pa rin ang pataas. Hindi nga pwedeng Itim na itim pa rin. Hindi na naikip eh. Pero yung pinatayan natin, crater pa rin. Oo. No? Oo. Taas na yun. Ano na naman siya. Nagbuga na naman. Parang kabuti na naman. Sabi yan, ano? Wala na akong kasing pasok. Kaya sila dyan, tas Marinas din lang naman kami. Nagputol na. Sabi ko, wala naman tayong pasok. Magbabad na tayo doon. Tingnan natin kung ano talaga aktibo. Gusto ko naman maraming bus na nakaparada ron. Todo para.
Ayan, lumilindol na naman, oh. Nalito. Ang lakas, oh. Ayan na, oh. Tama yung putok niya na yan. Yan na yun. Sabay lindol. Hindi para parehas. Una lindol bago putok. Ngayon, pag putok niya, sabay lindol. Lakas. Bago na uli, o. Tingnan mo. Bago-bago yung kanya galaw. Pero sa totoo lang, kung ganyan lang siya, di okay lang. Ang masaklap dyan, hindi pa siya hindi pag nag-ano siya. Kasi kaya niya eh. Ang delikado to. Hindi pa rin naman. Sa akin nakakita ng burning lava na ano dito. Yung ano, Tapos nagmamahal nga ang lupa rin kasi nakikita. wala naman talaga. Ay! Ah, Ano ba tayo? Ngayon ang model ng bahay ngayon, kagaganda. Ang-roofing nila pare-pareho. Kulay asbestos. Pero ko kaganda tingnan. Isang kulay lang. Okay, kahit sa sila. Kahit sa dito asbestos, sa sila na kulay brown. ayun o, tingnan mo, may ano na Kulay uli. abo. Ayan o, meron na uli. Ang hintayin mo, pag yan eh nag-ano, hindi yung pa yun ano eh. Pag yan eh nag-gayanan, yung pa parang, alam mo yung fireworks. Oo, Yun. yung kulay-kulay na talaga. Nalipad nga yung burning lava na ano, yung bato. Hanggang dyan yan. Para kang binabato. Harapin yan dyan. Dito sa atin. Wala pa yun. Maghintay ka. Yung lake na yan ang kulay-kulay. Oo. Matagal pa yan. Sigurado. One week yan. Linggo yan. 1 week yan. Lingguhan. At saka pag bumira siya, isang linggo yun. 1 week yan. Di pa siya nakabira eh. Panalangin yung hindi na tumuloy. Naging. Kasi pag, yung mga Korean. pag siya'y tumuloy, ayun na o, di ba? Yung kanyang agos. Yun na eh. Ang mahirap dyan kapag nagtuloy-tuloy talaga, ngayon lumubog ngayon yung nag-over kayo niyan sir, hanggat hindi siya tuloy-tuloy talaga. Yung ba yun, hanggang sa kumalma kayo, nandun kayo. Pero taas na ginagawa.
Hirap niya. Umusok na naman yun. Buti nga yung hangin pag gano'n eh. Dahil nung ano, pag ganyan na naman, aabot na naman hanggang Manila yan eh. Oo. Yan yung ano, yan yung pagyanig kanina. Ramdam yan. Meron ho. Sarado ah. Meron ho. Di ba kaya lang? Layo eh. 7-11 mo bukas. Oo, bukas ho. Tapos yung McDo, bukas. Doon sa may Olivares. Ay doon. Ay dito. Sa may Olivares. Doon yung... Sa may Olivares, McDonald's bukas po. Bukas Ito may malaki ron. Doon kami kumain. Ay naawa kasi hirap paglakad sa putik eh. Doon kami kumain. Sabi ko, dito tayo banda kasi yung taal. Galing na kami ron sa may ano eh, Sky Olivares eh. Grabe putik doon. Meron to. Meron to tayo. Grabe putik doon. Pasok ko sa roton tayo. Pagkakain namin dyan sa Olivares, sa bumalik na. Sabi ko, dito naman tayo. Puti na. Ayun na. Umahanap na sila. Ano yan? Apo yan. Magkapang na. Yung puti na yan, apo yan. Ayun na, kita mo yung ano yan. Malakas yung hangin, ano? Kasi biro mo na ibaba niya hanggang sa may ano. Hindi ko magalaw yung alon. Alon ba yan? Oo. Dapat na yan. Pawala na nga. Bangus. Alam ko bangus yun dito. Tilapia ba? Tilapia mo. Tilapia bangus. Yan yung mga cage na yan eh. Lahat yan. Magkakaroon na naman ng fish kill yan. Kasi yan. Sobre na. Siya ng bangus. Oh, may init din niya sa ilalim. Wala na, utangan na naman yung mga isda nila dyan. Kaya yung iba nag-harvest din. Nakikita mo merong nag-harvest din. Ayun, yung bangka na yun. Nasa tubig na yung ano nyo. Ano siya yung may Nakatikip na. silent siya natin. Oo, tsaka biglaan. Wala siyang obisyo na ano. Di ba naghihirap siya pero hindi mo naririnig na basta nararamdaman mo lang yung maya dito. Tapos mula sa mula. Ayan, yan na naman. Wala na tao siguro sa island. Ay, wala na. Baka pitbox sila yung nandyan. Kasi pagwali na lang. Kasi sila. Lumupay na naman. Takas na naman bigla.
nasa mukha. Bagong ano. Kahapon pa karto.
Ako yata eh, kaso. Hindi yan. Kainan din na may kasamang kuman. Ganun yung inyo. Ay, magbubukas na. Ilinis na sila. Ano po yan? Mapapakita yun sa TV pag ano? Sino po ako nakalive? Ay, gano'n. Sa ibang bansa. Ah, sa ibang bansa. Anong ano? Reuters. Pwede ba yung mga ano? Hindi namin malaman sa gumagamit eh. Ginto. Wala. Walang panula. Isang putok pa yan. Bernes. Sasabi ko. Putok pa daw yan, sir? Oo. Kailan pa? Pero di pa siya sabi kung kailan. Bernes. Ang sabi niya. Yung target ko sila Bernes.
May toyo naman yan. Kahapon, bigla na lang pumutok yan eh. Ano mga hotel dito nang kitang-kita yan? Buto, nakita-kita yan. Alpista. Alpista niya, Alpista. Dito kakaliwa. Bago Yung talaga. No. gusto mura, mahal kita. Hinalak kami. Hindi ako. Ito tawagan ko, anak ni Kapitan to. Kitang-kita yan. Oo. Sino tao dyan? Hey! Hey! Saluhin mo nga to. Mahal. Saluhin mo to. Mahal ko. Swerte ka dyan sa ano, sa 4,000. Sige na siya. Alin dyan? Alin? Siyempre, nag-iba ng korte. Sa iba, no? Ay, natapas nga yung bundok, no? Nahate, no? Yung kabayuhan. Ah. Tawagan mo ako. Puli-gray na yun, eh. Alisay. Abo na, yung mga bubong na lahat sila, abo pare-pareho. Hindi, matindi daw dyan pala kagabi. Nangyari na. Yung mga guests yung iba, nakausap ko na ngayon. Ito, sila na po ng mangga. So, iba eh. Eh, magtatawid sila na delivery na. Oh, may halong apoy na daw yung buwabag sa buong bahay eh. Ghost na no? Malaki na. Doon, pati na yung ano eh. May likas na mga tao. Ano ang lino rin? Talisay. Talagang abo nga lahat ng bubong, no? Tama. Lahat, abo, hanggang doon, tama na. Eh, tayo din dito, ganyan din yan eh. Ba't wala? Ang laban lang natin kung napunta sa dagat. Tama ka nga, naklili yung kusok. Kahit sino naman. Buwal nga, ang kalahati, no, naputol. Nag-iba na korte. Di ba napunta niya, no? Sa pagtangkasok mo, no? Kaya yung usok, nandun sa bandang ibaba, no? Yung nag-cater, eh, no? Sumabog yung paligid na gano'n, no? Oo nga eh. Ano ha? Sabi hindi ganyan yung hapon eh. Wala tuloy ako deliver. Konti lang yan, baka bukas may pasok na, Batangas Neslis, bukas. Nakakasal lang yan eh. O ba't may mga customer naman ng Neslis ah? Bawal pala dyan. Oo, bawal. Trip din yun eh, sa Neslis no, ano? Hindi niya kumita, kahit bawal, binubuksan yun. Nakapanamak na itong maliwa to eh. Kala mo, yan pa yung bukas. Kalahin mo yung... Tama nga, nasibak na yung pinakabundok, no? Ang usok ko nagaling sa baba. Yun ang pinaka-cater ngayon, yung ibaba na yun. Kasi hindi kita nga, maliwanag na yun, no? Tanggal na, di ba gano'n yun? Ang gano'n? Yung kakiyata ng kabayo, wala, no? Iba na ang konti ng bulkan. Hindi, talaga namang lagi titignan ng tao itong isa na to. Ito yung talaga konting bulkan. Kasi nung unang panahon, malamang yan ang bulkan talaga, di ba? Yung sumasabog. Eh, lumipat ang crater. Makita mo, bulkan nga itsura, eh, no? Kasi may... Nag-uugis. Yan pa yun yung unang panahon. Oo. Kaya po kaya may butas, unang panahon, parang bundok din yan, bigla na lang lumuhurin yung...
Ilang oras na po kayo? Dahil yata eh. Wala pa nga yun yung sinasabi ko to. Pag napunin sa Biyernes, mas malakas yun. Ito, mahina pa yan eh. Ganda nga ang panuhurin pa kahapon. Ang problema kasi yung epekto, kumukha nito mga lahat. Dito sa Tagaytay, hindi masyadong epektado ang kawawang mga tao na dyan sa ibaba. Diyan daw talaga, matinding matindi. Pag bumabagsak na apoy, yung mga halong apoy. Oo. Matindi nga. Kasi ito, mataas to, hindi masyado sila dyan, di ba? Yung nadali, mas malapit. Agoncillo, saka Laurel. Yung dulo na yan. Ano yan? Agoncillo, Laurel. Laurel, kasi Talisay, Laurel, Agoncillo. Laurel ito. Agoncillo. Oo, lahat nga. Umiikot nga. Pag umiba ng direksyon, pupunta naman yung mga asphalt. Kaya nga lang dito ay nakakaiwas ng bagya. Pag dito umihip ang hangin, dito naman babagsak yung mga asphalt na yan. Sana, Base Hotel. Tigas yun, kasi hotel. Mayaman talaga yan. Saan ba kayo doon? Titingnan mo sa Bali dito Tribago. kayo mag-stay muna. Dito tingnan mo sa Tribago. Oo, mag-Tribago ka. Ano lang. Pero tingnan ko yung tropa kapag tumawag, wala yung kontak lahat to. At saka tayo yung mga muka. Eh, hindi tumatawag eh. Kasi baka wala na siyang battery, di ba? Kasi wala kuryente. Dito may mga battery lang tao kasi ano-ano. Sa Tribago, tutumingin ka. Casa Alegria. Pagkatapos kukunin mo sa sa map. Iba ituturo natin niya kung nasaan yan. Yung Lake Hotel. Naku, yun yung mahal. Dito, lapit lang. Saan ba ipapalabas na sa channel to? Sa ibang bansa? Saan bansa? Kahit saan po. Para sa international. Sabi naman lang, sana yung pagdadal pa yung sinabi. Tingnan mo yung apat na bangka na yon. Bangka ba yun? Ano yung pating apat na yun? Makayan? Ano, no, pupunta pa rin sila doon, no? Baka pilbog siya, no? Tingnan. Magbiyahe ka ba dyan?
Hindi, pero grabe yung epekto eh, oh. Yung asmol yan, sinasabi nilang may acid. Parang may radiation, no? Hindi naman pag yun eh, no? Yun ang asmol. Ito parang umuusok, no? Diba? Parang umuusok dito, hindi natin nakikita. Baka tayo din ganyan. Babalik ako boss, makikibalita lang ito. Beb, duming-dumi na dito. Uulit kayo ulit.
Sayang effort niya. Tatalsikan niya. Talsik dito. Tatalsik dito. Malayo pa lang kami. Follow up na daw yung itlog. Follow up daw yung itlog. Itlog ha? Sa GT's ano, pare. Na baby? Order ulit? Nag-order ka ba? Ayun, anong oras ka natin? Eh sabi ko mamaya hapon na. Di ba nag-reply?
Ha? Basta gusto kong lumipat.
Buti pa si Kuya may pangmalakasan doon. Oh. Ang dyan ni Kuya? Sa Rover. Ay, Rover. Local base kayo, no? Ito. Manila. Nagmamaybay nga lang naman daw siya. Kaya naman
pala may butas ano, dito, no? Yung pumutok, no? Hindi itong butas na to. Hindi. Kabila. Doon na pinakabunga niyo pala. Dito lang yung butas mismo. Yung bunganga niya nandun na sa kabila. Hindi yan mismo. Doon. Teka, alam ko ito eh. Yung bunganga eh. Nice ba? Nasa dulo pa ng kawayan. Kahit ako. Okay, boss, maganda oh. Naching lang. Naching lang, kaya sumapon yung konti. Kaya pa sa Batangas ang nakakala ko yung mismo na lang kayo pala doon. Nagre-record yata si Sir eh. Nagre-record kayo yun. Ano ka-live yan? Ano sa YouTube? Nakano ka ngayon? Facebook? Ha? News? Ano news yan? Reuters? Reuters? Yung nagkaroon ng butas. Hindi pala yan ang butas niya ngayon. Hindi, ayun ang talik talaga, talbog yun. Oo, yung ganun. Kasi yung bunganga niya, dinalumipag yun, dinalumipag sa kapila. Hindi na yan, yung bunganga niya, yung ganun. Buong isla pala na yung bukan niya. Kasi kahit saan siya humukay ng butas eh. Ayun talaga yung original. Iba pa yun. Diba so,
Kung dito, wala mo, abot pa yan dito. Malakas. Ay, doon, doon pa eh. Parang picture. Palipad-lipad lang ang ngayon. Biscuits yan. Pag-hapon, bumibiglat yan. Sumato. Kaya pala kami sa atin, ang doon hindi ka naman malapit. Doon ka naman, kaysa lang doon malapit siya. Kaya malalaman, balita. Hindi naman lang umuusap eh. Doon. Ibang bunganga. Umukay ka na ibang bunganga. Kaya pala was mo. Bandang Lemery nga, tama. Kaya nakabutin ng Lemery. Doon yung Lemery. Pag ganun. Kaya na naman ako. Ganyan talaga. Mas malala dyan kanina. Ayan. Saan mo kayo nag-live? Thank you.
Hindi pa naman naglalabas ng tao kay Eddie. Dati, hindi mo sila napapanood habang tinapobal. Ay, pati. Oo nga. Di ba Waltas ano siya? Hindi naman local yun. Foreign music. Pero kung konti yung binabugan naman dito.
Ngayon, quality lang. Pero Kanina lang. E di kagahapon ka pa dito. E di nasaksiyan mo rin yung mga lightning. Oo. Dapat iyawan sa dito. Pag may cover, pasok up mo. Buti wala nang yung Astro. Punta kasi rin na namin. Yung pupunta rito. Pero kanina dito, o kahapon. Pagpihit ng hangin. Kasi kahapon nandito sa yung hangin. Abot na hanggang Martina eh. Kaya nga. Kami taga Laguna eh. Abot din sa amin. Taga Marikina ka kayo. Di ba hanggang Pampanga yata ako? Ano yung white na usok mo? Yan yung nagiging... Yung nagiging Pwede may team kayo ko yun. Na nakasala. sa Agoncillo. Dito yung Agoncillo. Ito Laurel to. Albusan. Wala ka? Wala ka? Wala yung light ko. Yung driver. Sino magpapalan sa iyo? Wala rin mga bukas eh. Sana yung isang agent ko. Hindi yung dala nila sa sakyan. Pero may nagmamonitor din sa inyo yung kunyari imposible pag ano nyo ng level 5, ipagpatok talaga. Malaki ba yung chance? Malaki yung chance. Malaki yung chance na mag-erupt talaga siya. Hindi
Oh, pero wala silang abiso, di ba? Wala pa.
Yan nga, mahirap ang kliyente kaya ako dito lang sa trabaho magtitigil eh. Ganap lang ito lang. Pero iba din dito sa trabaho. Siyempre, kasi kung gusto mo siya mag-inip, nagsanulit lang siya sa kanila. Nakakapagpapasok din dyan eh. Malakas yung sabit dyan. Ito lang kasi, hindi na po malakas din. Malayo. Kung magkakaisa lang sa mga nasa sa mga tao. Ang mga ilang pala sa ibang namatay na dalawang may ginisipin ka? Ganyan yung condition nila, kung hinahanap baka lumipin na malakas. Lumipin na malakas. Lumipin ka kanina madaling ako, pakatakot sila sa Lindol. Nagkapirandot pa lang yan. Tumagal yun ng 3 minutes. Mga sabi natin 15-20 minutes, no? O 15 minutes sa 15 minutes, 10 minutes, di ba? Bagsak ng bahay. Ayun. Makikita mo yung poste, ganyan na lang nataasan natin tira sa mga bahay. Parang hindi mo pati ba niya na lang, di ba? Kapag pinatubo, hindi naman sila nagkatakas na nga, pero wala nadadali ko. Hindi naman sila nagsisit na million, di ba? Nagsisit na sila, nagsisit na sila doon.
gana namin dyan, dalawa sila eh. Umuga, sandali lang naman yun eh. Takbo nga, sirit ang takbo sa pinto, hindi magkasya. Kasi alam na nila, kasi nila ata, pagkapangulit doon, tatakbo sila sa open air ng parking lot at tatakbo dyan, walang babagsak na nila. Pinagtano yan. Papapunta na doon sa pinto. Parang maging parking lot. Right, so, kaya lang yung pag gano'n, yung hangin kasi, right. Inayo daw talaga yun. Sumasabog kita ako eh. Dito sumasabog si kita ako. Kasi naka-cover ng banda ng mundo kasi nakakagigit. Kita. Ito mas sumabog sa mga panunuhin. Problema yung epekto. Sumabog ang layo eh, di ba? Mapapanood mo talaga na sumasabog ang bulutan. Ang problema yung epekto. Problema sa panunuhin, kung sumabog ka tumabog, mag-enjoy mo talaga dahil malayo ka eh. Ang problema ng epekto. Pinagbabagsak ka na ng bato. Tumabog lang ako. Ganyan na ako yun eh. Tapos labas kita pag sa traffic po kung traffic. Supply ng tubig, kuryente. Ba't ako? Kailangan mag-plan kasi yung extension. Tanggalin ko yung power. Pag tinanggal ko yung power, mamamatay. Yung camera. Ha? Ha? Oo, sige. Tawagan mo ako pagpaan dito. Oo, sige. Ibig sabihin kami doon ang nag-a-asphalt ngayon. Kanina pa yun, doon talaga yung direction. Parang inikot na niya. Oo. Para walang kuhan. Para walang lamangan na lahat daman. Pag yung sugaleme rin na yun eh, no?
Ayan may puti. Ay, tumila. Pwede rin siyang dyan. Pwede bumato. Pag nandidak naman yung ulit na spoon. Parang hindi sumabot na yun. Ngayon, yun naman ang mahal. Ngayon yung mga Thank you.